Kumusta? Alam mo ba na marami kang maaaring madiskubre sa mundo ng sining? Kahit sa sitwasyon natin ngayon, malaki ang maitutulong ng pag-aaral mo sa sining. Handa ka na ba? Ang module na ito ay inihanda upang malinang ang iyong kasanayan bilang mag-aaral sa ikalimang baitang ukol sa mga sumusunod na kasanayan na ipaliliwanag ang kahalagahan ng mga natural na makasaysayang lugar sa pamayanan na tinaguri ang World Heritage Site, Rice Terraces sa Banawe, Batad, Pawai Church, Miyagaw Church, Landscape ng Batanes, Calao Cave sa Cagayan, mga lumang bahay sa Vigan, Ilocos Norte, at ang Torogan sa Marawi naipaliliwanag ang iba't ibang estilo sa pagpipinta ng landscape o mga mahahalagang lugar sa ibang mga probinsya. Magandang araw sa inyo mga bata. Ang ating aralin ngayon ay mga tinaguriang world heritage sites at iba't ibang estilo ng mga pintor. Ang Pilipinas ay tunay na mayaman sa mga likas o natural na lugar. Ilan sa mga lugar na ito ay itinuturing na makasaysayan at tinaguri ang World Heritage Sites o mga makasaysayang lugar na nagpapakita ng natatanging ganda ng Pilipinas. Marami ring Pilipinong pintor ang nagpakita ng kanilang iba't ibang estilo sa larangan ng pagpipinta. Basahin at unawain ang bawat pahayag isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong sagutang papel. Ito ay isang lugar o gusali na pinaglalagakan ng mga bagay na may kinalaman sa kasaysayan at mga bagay na may kinalaman sa sining at siyensya. Dito nakatago ang mahalagang kagamitan na ginamit ng mga unang Pilipino at mga dakilang bayani ng bansa. A. Lumang bahay B. Museo C. Simbahan, D. Bahay Kubo. Ang mga blank na ginawa ang taon na ang nakalilipas sa iba't ibang dako ng Pilipinas ay karaniwang yari sa bato at adobe. Ang mga bintana ay malalaki at pinalalamutian ng kapis. Malalaki ang mga pinto. A. Lumang bahay, B. Museo, C. Bagong simbahan. D. Bahay Kubo Ang unang parokya sa Maynila ay ang Manila Metropolitan Cathedral na tinatag noong 1571. Ito ay isang blank A. Lumang simbahan B. Museo C. Lumang bahay D. Bahay Kubo Ito ay tinuturing na bahay panambahan ng mga Muslim. A. museo B. lumang bahay C. bahay kubo D. moske Alin sa mga sumusunod na kagamitan ang makikita sa loob ng isang museo? Ang maituturing na mahalagang artifact. A. modelong sasakyan B. makabagong telepono C. mga makasaysayang kagamitan at D. mga mamahaling laruan ng bata Basahin at unawain ang seleksyon. Pagkatapos sagutin ang mga sumusunod na tanong, isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Ang rice terraces o tinaguri pandaigdig na pamanang pook. Ang mga likas na yaman ng ating bansa ay kahanga-hanga. Tulad na lamang ng isang napakagandang tanawin na makikita sa mga bulubundukin ng Cordillera ang mga naninirahan dito ay mapalad sapagkat sila ay may lugar na maaaring mapagkuhanan ng pangkabuhayan tulad ng pagtatanim ng palay na dinisenyohan ng malahagdang taniman. Hinahangaan ito hindi lamang dito sa Pilipinas, pati na rin sa ibang bansa, dahil sa taglay nitong kagandahan. Ito ay pinarangalan bilang pandaigdig na pamanang pook o World Heritage Site ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. Bakit naging pandaigdig na pamanang pook ang rice terraces ng Cordillera? Ano-anong likhang sining ang nais mong gawin gamit ang rice terraces bilang inspirasyon? halina't palawakin pa ang iyong kaalaman sa mga lugar at komunidad na tinaguri ang World Heritage Site sa ating bansa. Ang Rice Terraces sa Banawe Ang Rice Terraces sa Banawe ay kilalang kilala sa kakaibang anyo sa malahagdang taniman ng palayan. Masisilayan ang lunti ang kulay nito lalo na kung malalago na ang mga nakatanim na palay dito, nakapagbibigay ito ng saya. Sa mga taong namamasyal dito, ang Cordillera Rice Terraces ay isa sa mga magagandang pasyalan na ipinagmamalaki ng ating bansa. Paway Church Alam mo ba na ang Paway Church ay matatagpuan sa Paway, Ilocos Norte? Tinatawag din itong St. Augustine Church, Iglesia de San Agustin de Paway. Noong 1973, ito ay idiniklarang National Cultural Treasure ng Philippine Government at UNESCO World Heritage Site naman sa ilalim ng grupo ng Baroque Churches of the Philippines noong 1993. Miagao Church Isa ring tanyag na simbahan ang matatagpuan sa Miagao, Iloilo dito sa ating bansa. Kilala ito bilang Santo Tomas de Villanueva Parish Church. Yari sa adobe, limestone, coral at itlog ang simbahang ito. Naideklara itong UNESCO Heritage Site noong Disyembre 11, 1993. Kalaw Cave sa Cagayan Ang mga kuweba sa ating bansa ay may iba't ibang katangian na lubos na nagpapakita ng kagandahan ng mga tanawin. Isa ang yung ng kalaw sa mga atraksyon para sa mga turistang galing sa iba't ibang lugar. Ito ay matatagpuan sa Peña Blanca, Cagayan. Ang lugar na ito ay may mga puting batong apog kaya't pinangalanan itong Peña Blanca na sa Kastila ay para sa mga puting apog. Mga lumang bahay sa vegan Kakaiba ang mga taglay na disenyo ng mga lumang bahay sa Vigan. Ito ay matatagpuan sa Ilocos. May pinaghalong impluensya ng disenyong asyano at europeo ang mga makasaysayang bahay at gusali sa Vigan. Ito ay tinaguri ang Best Preserved Spanish Colonial Town. Ito ay natatanging World Heritage City sa Pilipinas. Kilala rin ito na isa sa mga Seven Wonders of the World. Ang torogan sa Marawi. Nakakita ka na ba ng isang torogan? Ito ay isang tradisyonal na bahay na itinayo ng mga Maranao sa lalawigan ng Lanao, sa pulo ng Mindanao. Ito rin ay tanda ng mataas na katayuan sa lipunan sapagkat ito ay tahanan ng mga sultan o datu sa pamaya ng Maranao noon. Sa kasalukuyan, yari na sa konkreto ang mga bahay na makikita sa mga buong pamayan ng Maranao. Mayroon pa rin namang natitira na mga torogan na sandaang taong gulang na. Matatagpuan ito sa dayawan at sa lungsod ng Marawi, pati na rin sa malapit sa lawa ng Lanao. Ang sari manok ang nagsisilbing mahalagang bahagi nito, sapagkat ito ay paniniwalaang maalamat. Landscape ng Batanes Isang malaparaisong isla kung ituring ang landscape ng Batanes. Matatarik na gulod, mababang burol, at mabatong gilid ng bundok ang bumubuo rito. Ito ay madalas na daanan ng bagyo. Ang mga ivatan na naninirahan dito ay may mga tahanan na yari sa bato na siyang proteksyon nila kung may bagyo yari sa limestone o batong apog at kogon ang mga ito kung kaya ito ay matibay at presko sa pakiramdam. Ang estilo. Ito ay tumutukoy sa mga katangian na naglalarawan ng isang likhang sining tulad ng paraan ng paggamit ng forma, kulay at komposisyon at mga kasangkapan ginamit sa kanyang obra maestrang sining karaniwan ang estilo kung saan gaya ng isang pintor ang kanyang paksa at damdamin ay makikita sa kanyang mga ipinintang larawan realism art ang realismo o realism art na kung minsan ay tinatawag na naturalism ang sining na ito ay nagpapakita ng makatotohanan na sitwasyon ng isang paksa. Sa paggamit ng realism art sa landscape painting ay ipinakikita ang aktual na senaryo ng isang lugar. Ang mga Pilipinong pintor na gumamit nito ay sina Fabian de la Rosa, Jose Blanco at Juan Arellano. Luminism Art ang luminism ay isang estilo ng pagpipinta sa landscape ng Amerika noong 1850 hanggang 1870. Ang mga luminis na tanawin ay nagbibigay diin sa katahimikan at madalas na naglalarawan ng kalmado, sumasalamin na tubig at isang malambot maulap na langit. Si Fernando Omar Solo ay nakilala sa paggamit ng luminism art. Ang Planting Rice ay isa sa mga sikat niyang landscape painting. Modern Art Ang modern art o modernong sining ay karaniwang nauugnay sa sining kung saan ang mga tradisyon ng nakaraan ay isinang tabi muna upang bigyang daan ang diwa ng eksperimento sa makabagong panahon. Tinatawag din itong contemporaryong sining o contemporary art sina Carlos Francisco, Vicente Manansala at Victorio Edades ay ilan lamang sa mga gumamit ng istilong ito. Multiple Images Art ang maramihang mga imahe o multiple images art ay ang mga larawang nabuo kapag ang dalawa o higit pang mga imahe ay inilalagay at pinagsasama-sama upang makabuo ng isang sining. Si Prudencio Lamorosa ay kilala sa paggamit ng estilong ito. Folk art Sinasaklaw ng katutubong sining o folk art ang lahat ng mga anyo ng visual art na ginawa sa konteksto ng katutubong kultura. Ito ay sumasalamin sa kultura o gawin ng isang lugar. Ang mga kahulugan ay magkakaiba. Ngunit sa pangkalahatan, ang mga bagay na may praktikal na gamit sa halip na eksklusibong pangdekorasyon. Si Manuel Baldemor ay isa sa mga sikat na gumagamit ng istilong ito. Basahin ang mga sumusunod na pahayag. Piliin sa baba ang tamang pangalan ng inilalarawang lugar. Isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Ito ay napakagandang tanawin na may tanim na palayan sa malahagdang taniman. Ito ay isang uri ng tahanan ng mga datu. Pinatawag din itong Iglesia de San Agustin di Paway. Ang yungib ng Blanc ay isa sa mga yungib na apog na matatagpuan sa bayan ng Peña Blanca sa lalawigan ng Cagayan. Ito ay isang malaparaisong isla ngunit madalas na daanan ng bagyo kung kaya't ang mga bahay ng mga ivatan na nakatira dito ay yari sa bato. Hanapin sa hanay ba ang ginagamit na estilo ng mga pintor sa hanay A? Isulat ang inyong sagot sa inyong sagutang papel. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin ngayon. Hanggang sa susunod muli nating pag-aaral, paalam.